Yan guys, kunti na lang yung laruan natin, 'di ba? Kasi kanina is puno 'yan. Tapos yung nakasabit naman natin doon is ayan, kulang-kulang na siya. 'Di ba? Kasi yan yung nawala ng pera. Ayan, tapos marami tayong chichirya na, 'di ba? Hello guys! Hello mga kamamshi! Hello mga kapapshi! Welcome back to my channel. Teresa Bisaya pero Bicolana. Ang yung tenderang Bicolana. Ayan guys, medyo busy-busyhan tayo ngayon dahil, di ba, ayan, dispiras ng Christmas. Pero ayan, hindi tayo busy sa paghahanda. Kundi busy tayo sa ating tindahan dahil, ayan, medyo sunod-sunod yung ating pamimili. At saka pag-deliver sa atin ng mga grocery, di ba? Yung iba nga, hindi ko pa naayos. Tapos, may kunting ipapasilip ako sa inyo, yung mga napamili ko, medyo siguro na-update ko na, pero hanggang ngayon is hindi ko pa sila naayos. Diba, katulad ngayon, kadarating lang ng Pure Gold, kaya ayan, pakita ko sa inyo. Ayan guys, diba yun yung binili nating isang box ng those days, ayan, sa mga nagtatanong kung magkano yung isang box is 698 point something, ayan, pagpalagay natin yung 699. Tapos yung ating calchis, ayan, kunti na lang, 'di ba? Na i-video ko din niya na isang box yung kinuha natin. Medyo hindi na maayos yung pag-open natin, 'di ba? Kasi minsan nagmamadali na tayo. Ayan siya, 'di ba? Yung cotton, tapos yung ating those days. Tapos ito naman, yan, binili ko lang din yan ngayon, yung ating fruity juice or fruity frost, fruit emo, tapos yummy chup chup, dalawang yummy chup chup. Yung ibang laruan natin na yan, wala nang paglagyan sa labas. Tapos ito yung bagong dating from Pure Gold. Dalawang box lang yun, nak? Ayan guys, bali dalawang box lang from Pure Gold. Ang binayaran natin is 3,400. Anak, magkano? Ayan, dito sa dalawang box na to, ang binayaran ko is 3,567. Ha? 3,557. Tapos ito naman, ayan, medyo nagmahal na yung ating ano, ayan, dati kasi nakukuha ko pa to ng 190. Ayan, ngayon is 210 na siya. Diba, isang bundle 210, dati 190 lang siya. Tapos pasilip ko sa inyo sa labas. Ayan guys, diba, yun yung ating mga ligpitin. Tapos yung ating balloons. Ayan, tapos ito, kunti na lang yung ating ano, kunti na lang siya. Ayan guys, yung ginawa ko sa mga laruan, o ayan, di ba? Kasi may harang din naman yan, kaya nilagay ko na lang siyang harang, o di ba? Ayan siya. Ayan, di-display natin siya diyan. O, di ba? Tapos yan, bumili rin ako ng asukal, puti, segunda, at saka brown, yung brown na brown talaga. Tapos syempre sesto. Ayan, di ba? Ayan, tapos syempre ayan, nag-stock tayo ng mga red horse. 5 case lang naman yung kaya ko talaga laging i-stock, di ba? Nung nakaraan bumili ako ng 5 case. Akala ko pang stock ko na yun, naubos agad, kaya bumili ulit tayo ng 5 case. Tapos yung ating mga soft drinks, di ba? Ayan guys, at syempre dahil Christmas ngayon, nag-ready din tayo ng mga yellow. Ayan, kulang pa ng isang space. Bali kasi yan is may-ari na niyan. Tapos gumawa ulit tayo. O, diba?